Hello guys, magandang gabi sa inyong lahat. Ito ulit si Mike Padua. Nakituloy tayo sa pinaka-latest weather analysis. Ito po ang ating weather analysis ngayong weekend. Biyernes hanggang Lunes, Enero 20 hanggang 23, 2023. At ito po ang ating Tagalog version. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000. At bago tayo mag-proceed, gusto ko pong mag-greet sa inyo ng Kong Hai Fat Choi. Happy Chinese New Year sa inyong lahat. At ito po ay ang Year of the Water Rabbit. Okay? I hope na ang taon na ito ay maging mabuti po sa ating lahat. Okay? Let's begin with our update. Ito na po yung ating latest GovSat. Ngayong araw po na yung Biyernes hanggang Sabado at mukhang after 3 days na on and off rainfall at medyo tumindi rin yung ulan kagabi. But malayo po doon sa naunang shearline na naka-affecto sa Bicol noong December 18 and 19. Itong shearline na yung January 20, umpisa noong January 18 hanggang 20, ay umabot lamang po ng 100 plus millimeters yung tatlong araw na totals. Okay? Yung ulan dito po sa Kabikulan ay umabot lamang po ng 50 to 80 millimeters compared doon sa nakakaang shearline na malakas na halos doble yung ulan. Umabot ng 400 millimeters yung tatlong araw na ulan o 4 days na ulan noong December 17, 18, 19. But itong shearline naman na ito ay hindi masyadong maulan, although nagbigay rin ito ng mga pagbabaha sa mga low-lying areas, flood-prone areas, landslide-prone areas ng ating region. Kahit na konti yung ulan ay madaling bumaha. So, ganun na yun ang mga land areas ng ating region. So, mag-ingat po tayong lahat. But, ang good news, gaya ng sinabi natin nung nakaraang analysis na pagsapit po ng weekend ay bubuti na po ang panahon. So, kaninang tanghali, nag-improve na po ang panahon dito sa Naga at sa ibang areas ng Bicol. Nawala na yung maulan. Medyo malakas lang yung hangin na bumalik dahil po sa hanging amihan. Na itong amihan na ito ay magpe-persist hanggang sa Linggo. And then, Monday, Tuesday, kakalma siya ng bahagya, magiging northeasterly wind flow. Then, Miyerkules, meron na naman panibagong surge o bugso ng amihan na makaka-affecto po sa Luzon, kasama po ang Bicol at Visayas. So, pupunta tayo dyan pagdating natin doon sa wind at rain forecast. Unahin natin itong GovSat. So, yan po yung shearline. Medyo nagdi-dissipate na po siya. Pumapalit na lang na yun yung hanging amihan. Kaya pumapalo na yun yung ating wind instrument na hanggang 40 or 50 kph. At medyo malamig. Yung ating temperatura ay bumababa ng 23 hanggang 25 degrees centigrado. At medyo panganib po sa mga malilit na sakyang bandagat, mga fishermen, bawal munang pumalaot dahil po may mga gale warning po sa northern at eastern seaboards ng Luzon, kasama po ang Visayas. At hintayin lang natin ito matapos, probably by Sunday. So, bukas we expect may sunshine na po. Actually, kaninang hapon, sumilip na po ang araw. Nagkaroon ng mga ibang areas na may deep blue skies sa isang section ng sky. And hopefully tuloy-tuloy na ang pagbuti ng panahon. But gaya na sinabi natin, dahil po nasa La Nina season tayo, yung window ng tag-araw, yung tag-init, ay usually mga ilang araw lang, mga 2, 3, at nandyan na naman po ang amihan, nandyan na naman ang shearline. Okay, so antabayan natin ito mga next rain events na yung darating pong February hanggang Marso kasi ang shearline at amihan. At pagdating ng Abril, Mayo, medyo maulan pa rin yan dahil sa easterlies at dahil sa epekto po ng La Nina. Ang La Nina ay matatapos po sa darating pong Marso, but ang epekto niyan ay aabot pa hanggang Mayo or early June. So magko-coincide po ito sa tag-ulan o sa panahon ng habagat. Let's hope and pray walang mga bagyo, okay? Kasi yun ang nakakatakot, nakakabigay ng damage po sa ating kapuluan. So, yan ang ating GovSat.
nothing to discuss further. Ito po yung ating fast animation. So, kita po ang pag-rapid dissipate nitong heavy convection ng shear line. Halos mahangin na lang po dito sa kabikulan. And sa ating zoom in satellite animation, kita po natin pag i-start natin ng 4 PM, ayan po yung dating ulap na nagbigay ng grabing ulan overnight sa kabikulan. Okay, so medyo na wala na po yan. Nag-dissipate. So medyo grabe yung ibang areas ng Bicol. Nagbigay po ng almost 90 millimeters like in Legazpi. Sa ibang areas 55, 70 millimeters. Hindi naman po umabot ng 100 millimeters. Although hindi maiwasan po yung mga pagbabaha sa mga low-lying areas. So, halos sa buong Pilipinas ay nakakaranas na yun ng pagbuti ng panahon, lalo na po dito sa may area ng shear line. Now, ang wind forecast, itong pag-uusapan natin ngayon, patuloy pa rin yung epekto ng amihan. So, bukas ng hapon, nandyan pa rin siya, but unting-unting hina. Okay? Then, linggo, completely mawala na po siya. Magiging mahinang amihan na lamang. Okay? And lalo na sa Lunes, kulay green, so light winds lang po yan, 5 to 25 kph. Okay, and then may namumuo po ditong bagong surge ng amihan. Kaya pagdating ng Martes ng umaga, ayan na po ang surge ng amihan na sa Taiwan, papasok na po sa dulong hilagang Luzon, kasama po ang Batanes at mga ka-afekto simula Martes po ng hapon. Ayan po. And then, occupied na po ang buong West Philippine at South China Seas hanggang sa Kalayaan Island Group. Ganun po ka-quick ang response itong amihan. Dahil sobrang lakas po ng high pressure sa China, nagbibigay ng cold weather dyan, mga blizzards. Kapag may dumadaan po mga frontal system, wala naman so far frontal system as of that date sa Tuesday, January 24. January 25, ng umaga, bababa na kaagad yan sa Kabikulan, sa Visayas. So, medyo mahangin na naman tayo, 30 to 60 kph. And in the afternoon, nandiyan pa rin po ang amihan by Wednesday. But abrupt po ang pag-alis itong amihan dahil po sa Thursday, hina kaagad. And on Friday, light winds lang po mula sa hilagang silangan o mahinang amihan. And then, after 24 hours, Saturday, January 28, ayan na naman po, may bagong surge na naman ng amihan. Another high pressure will generate this surge. May high pressure kasi po dyan, so mag-generate po siya ng surge ng amihan, medyo malamig. Ayan. Sabado ng hapon, makaka-afekto na naman sa Kabikulan. And then hanggang January 29. So, yan po ang dalawang surges ng amihan. So, ang window of good weather sa atin ay simula bukas Sabado hanggang Martes. And then Miyerkules, Thursday ay may amihan. Friday, January 27, hihina. Saturday, January 28, nandiyan na naman ang amihan hanggang Sunday, January 29. Okay, so we have 1 week of 2 surges of the monsoon o dalawang bugso ng amihan. So, let's all prepare. But so far, wala naman pinapakitang shear line. Medyo delikado na yun ang shear line for next week ay ang Eastern Visayas at Mindanao. Kasama din po yung easterlies. Okay? Dito sa Bicol, medyo light rain showers lamang. But susubaybayan natin yan kung may akit pong shear line sa atin. Kaya sa rain forecast, ito po ang mangyayari. Bukas ng hapon, may mga konting showers pa rin dahil sa amihan. Especially dito rin sa Visayas. But hindi na yung gaya ng rain event na nakanasan natin sa nakalipas na 2 araw. Linggo, January 22, lalakas po yung easterlies at magpapaulan na yun sa Mindanao, lalo po sa Carga, Davao Region at Northern Mindanao. So, mag-ingat po kayo na dyan for possible flooding and landslides. And Monday, magiging mas malakas po na yun sa may Davao
region ang mga ulan. So, please take all necessary precautions. Then, Lunes ng hapon, mawawala po siya. Akit po dito sa may central at portion ng Eastern Visayas, Central Visayas. So, may mga ulan na naman po dyan. Monday, January 23, January 24. Yan, may mga rain showers and thunderstorms ulit sa Mindanao, Sulu, Archipelago. And, yan na po yung bagong amihan. Bababa, may mga showers, light showers sa eastern sections ng Luzon hanggang sa eastern Bicol. Miyerkules, January 25. May mga ulan pa rin dito sa may southern Palawan, Mindanao, light showers across eastern Luzon and the Bicol region, eastern Visayas because of the amihan. Huwebes, January 26, mukhang magkakaroon ng shear line dito. Okay? And then, nakatutok na yun dito sa may eastern Visayas and northeastern Mindanao. So, walang shear line ang Bicol. Okay? Diyan po siya mag-orient. Then, Friday, January 27, mukhang akit yung shear line at baka magbigay ng ulan na naman sa Kabikulan. January 27. Okay? But light lang ang pinapakita. At marami po pong pagbabago niyan. Malalaman po natin in the coming days. May nag-form ditong LPA papuntang southern portions of Mindanao. So, wag mo natin pansinin yan. Mataas pang uncertainty yan. Basta ang titingnan natin yung hanggang sa darating pong Miyerkules within the next 5 to 6 days dahil po dyan yung panibagong surge ng amihan. Medyo malamig dahil po nasa buwan pa tayo ng Enero. Okay? So, dyan muna natin. Oh, by the way, ito yung total rainfall accumulation forecast hanggang Lunes. So, makita ninyo, itong eastern sections ng Luzon, eastern Bicol, ang total rainfall ay nandyan pa rin. May mga light showers kasi, pero hindi naman masyado. Maging mas maulan po dito sa may eastern Mindanao, sa may Carga at Davao regions. So, mag-ingat po kayo dyan. Pwede umabot ng 100 millimeters sa mga rainfall or more than that within the next 3 days. Okay, so, dyan muna natin ika-cut short ang ating update. Okay, and then we will return by next week na yung Lunes at bibigyan natin pinaka-latest sa ating panahon. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Pano magpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. #WeatherWiser. Happy weekend to all. Kung Hi Fat Choy. At maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel.